Partner! Oy! Eto na! Nagpaparamdam na naman Ang ating Mahiwagang Burnay! Mag-isa na lamang sa buhay si Mang Ramon. Pagbabasura ang tanging ikinabubuhay niya. Bukod sa kakapusan sa pera, ay isa pang pasanin ni Mang Ramon ang kanyang kapansanan. Wala na ang kanang binti at paa ni Mang Ramon. Kinailangan itong tanggalin ng mga doktor dahil sa komplikasyon sa diabetes. Subalit sa tulong ng isang artipisyal na binti at paa na ipinagkaloob sa kanya ng isang foundation, ay nagagawa niya muling makapaglakad ng normal at makapaghanap buhay. Sa halip na malugmok at maawa sa sarili, ay hinaharap na lamang ni Mang Ramon ang bawat araw ng may pasasalamat. Para sa kanya, ay mapalad pa rin siya dahil sa natitirang kalakasan sa gitna ng kanyang katandaan. Maagang gumigising si Mang Ramon para galugarin ang kanilang lugar sa paghahanap ng basura. Katuwang niya ang isang simpleng kariton sa araw-araw na pagsulong. Isang araw habang nasa kalye, ay nakatawag sa pansin ni Mang Ramon ang isang batang babae na nakatingin sa malayo. Pinagmamasdan ng bata ang kanyang mga kalaro na masayang bumibili ng ice cream sa kanto. Nakita ni Mang Ramon na walang pambili ng ice cream ang batang babae. Kaya nilapitan niya ito at inabutan ng barya na masaya namang tinanggap ng bata. "Maraming salamat po, Lolo," sabi ng batang babae kay Mang Ramon. "Walang anuman, iha. Ganyan nga. Dapat lagi ka nakangiti. Dahil pag ikaw ay nakasimangot, mukha mo malulukot. Gusto mo ba na tumanda agad ang mukha gaya ko?" Pabirong sabi ni Mang Ramon. Ipinagpatuloy na ni Mang Ramon ang pagtutulak ng kariton. Inabot na siya ng dilim bago nakauwi. Matapos ang maghapong pagkayod, sa wakas, ay maihiga na rin ni Mang Ramon ang kanyang nananakit na katawan. Kinabukasan ay umpisa na naman ng bagong pakikipagsapalaran sa buhay ni Mang Ramon. Ikinabit na niya ang kanyang artipisyal na paa. Itinulak na niya ang kariton palabas ng kalsada. At sinimula ng paghahanap ng pera sa basura. Pagsapit ng hapon, sa gitna ng tirik na araw, ay patuloy pa din si Mang Ramon sa pagbabasura. Itinatawid ni Mang Ramon ang kanyang kariton sa kabilang kalye na may biglang bumangga sa kanya na isang lalaki. "Buisit kang matanda ka? Haharang-harang ka sa kalsada? Itabi mo nga yung basura mo kung ayaw mong samain ka sa akin?" Ano? Parang bagay na bagay sa akin. Sabi ng galit na lalaki kay Mang Ramon. Hindi na pinansin ni Mang Ramon ang lalaki na nagmamadaling umalis. Hindi pa nakakalayo si Mang Ramon nang isang grupo ng mga pulis ang lumapit sa kanya, kasama ang isang galit na babae. "Mamang pulis, nakita ko na lumapit sa matandang yan yung lalaki na humablot ng bag ko. Hulihin niyo siya dahil kasabwat yan!" Sabi ng babae. "Ano ho? Wala ho akong alam sa sinasabi niyo. Nagbabasura lang ho ako dito," sagot ni Mang Ramon. "Lumang tugtugi na yan, Lolo. Mabuti pa, ilabas niyo na yung ninakaw niyo at sumama na kayo sa amin sa presinto," sabi ng pulis. "Pero wala ho akong ninakaw," muling hirit ni Mang Ramon. "Chief, eto yung bag. Nakita ko sa kariton na matanda.
Sabi ng isa pang pulis. Nakita mo na? Ebidensya na to. Nakasabwat ka nga. Kayong mga magnanakaw ang nagpapagulo sa lugar na to. Sige, pusasan na yan! Utos ng pulis. Nakakagigil naman yan. Kakairata? Pero wala ho akong kasalanan. Hindi ako magnanakaw. Huwag niyo akong ikukulong. Pakiusap ni Mang Ramon. Sa presinto ka na magpaliwanag. Sige, bitbitin na yan. Sinubukang pumiglas ni Mang Ramon sa mga humuhuli sa kanya. Subalit wala siyang nagawa. Puwersahan siyang dinala ng mga pulis hanggang sa makalas ang artipisyal na paa na nakakabit sa kanya. Sige, itapon niyo na lang sa basura yung paa ng matandang yan para hindi na makatakbo. Biro pa ng isang pulis. Grabe naman. Grabe naman to. Kakairata. Sa presinto ay lalong nadiin si Mang Ramon sa krimen. Kaya nakulong siya ng araw na yon. Subalit kinabukasan, ay agad ding pinalaya si Mang Ramon. Sinalubong si Mang Ramon ng isang abogado at sinabi, Lolo, may isang batang babae na nakakita sa inyo kahapon nang hulihin kayo ng mga pulis. Lumapit siya sa amin para ikwento ang mga nangyari. Lumalabas po na wala kayong kasalanan. Nadakip na rin po ang tunay na salarin. Tutulungan ko kayo na magsampa ng kaso sa mga humuli at nanakit sa inyo. Siya nga pala, naghahantay sa labas ang bata at gusto kayong makita. Isinakay si Mang Ramon sa wheelchair at inihatid palabas ng presinto. Doon ay sinalubong siya ng batang babae kasama ang mga magulang nito. Lolo, kung natatandaan niyo po, ako po yung nilibre niyo ng ice cream nung isang araw. Alam ko po na wala kayong kasalanan. Nakita ko po na ililagay ng lalaking magnanakaw yung bag sa kariton niyo. Hindi po nila kayo dapat ikinulong, sabi ng batang babae habang umiiyak. Naku, salamat iha. Huwag ka nang umiyak. Diba sabi ko sa'yo, huwag kang sisimangot para ang mukha mo di malukot? Okay lang ako. Ang importante ay nahuli na ang tunay na magnanakaw, sabi ni Mang Ramon. Siya nga pala, Lolo. Nakita ko po ito na natanggal sa inyo. Pinulot ko po ito sa basura pagkaalis ng mga pulis. Iniabot ng batang babae ang artipisyal na paa kay Mang Ramon. Napaluha si Mang Ramon habang kinakabit ang kanyang paa. Salamat, iha. Maraming salamat. Oh, Lolo, wag na po kayong umiyak. Wag na po kayong sumimangot para mukha niyo po hindi malukot. Sa huli ay naparusahan din ang mga humuli at nanakit kay Mang Ramon. Humingi din ng tawad kay Mang Ramon ang babaeng nanakawan na nagbintang sa kanya. Bukod dito, ay pinagkalooban din niya si Mang Ramon ng maliit na puhunan sa negosyo. Huminto na siya sa pagbabasura at nagtayo na lamang na maliit na tindahan sa kanyang dampa. Sa kwento ni Mang Ramon ay mapapatunayan na ang maling panghuhusga sa ating kapwa ay isang tunay na kapansanan na dapat nating ibasura. Napakagandang kwento naman. Ganda. Alam mo, partner, meron tong video eh. Pag napanood mo yung video, May iyak ka. ay grabe, maiyak ka. Kasi may Tutulo ang luha, laway at sipon mo, Oo, gano'n. partner. Pati Sama-sama nga. likido galing sa tenga mo. Tama. Basta sama-sama sila. Hindi mo na alam kung saan butas nang galing. May video siya, partner. It's a short film na sa Thai. Ewan ko bakit yung Thailand, gawa na nakakaiyak ng mga short film. Siguro para sa Burnay. Pero nakakaiyak talaga kasi kitang-kita mo yung tinapon yung paa. Kita-kita mo yung hirap niya sa pagkakariton niya everyday. Kita-kita mo na matanda na siya.
Tapos kung mapahusgahan natin ang taong ito na magnanakaw, Correct. na hindi naman natin alam ang tunay na kwento. Tama. Di ba? Ang hirap sa atin, no? Ang lakas natin mahusga. Correct. Wala naman tayong alam tungkol sa storya ng buhay niya. Totoo yan. Bago tayo manghusga, napakasimple lang ng storya ng kwentong ito mga kaibigan. Bago tayo manghusga, alamin muna natin ang tunay na storya. Correct. Diba? Bago natin sabihan ng kung ano-ano ang isang tao, alamin muna natin kung anong tunay na pinagdadaanan nito. At syempre sa may wagang burnay, ang sinasabi dyan, karma will karma you. Tama! O, diba? Tingnan mo naman ang nangyari, diba? Good karma begets Gets good good karma. Isipin mo yon, may tinulungan siyang babae, isipin mo yung balik. Thousandfold yung balik, Correct. diba? Sino mag-aakala na makakalabas ka pa, wala kang kakilala, Correct. wala kang kapit, wala kang pera, ikaw, natagpuan sa'yo yung bag, ikaw na nasa sa'yo na talaga lahat ng ebidensya na ikaw yung kumuha. Tipo, Diba? isipin Pero mo, no? bakit naging ganon yung twist of fate? Because yun nga, lagi naming sinasabi ni Chris Chuper, every day, na kapag ka may tinanim ka na kabutihan, babalik yan sa'yo 1,000-fold. A simple act of kindness, correct ka, partner. diba? Diba? When you least expect it pa. Oh, diba? tama. Kung kailan kailangan mo, saka dadating yung tulong na yon para sa'yo. Diba? Ganon din kapag gumawa ka ng masama. Matakot ka sa balik nito Matakot ka sa'yo. rin. Sa diba? balik nito, 1,000-fold din. Oh, napaka-inspiring naman ang kwentong ito mula sa Mahiwagang Burnay. Yes! Salamat. Pwede niyong i-like at i-share ng mga kwentong ito, mga kabisyo. Salamat po mga kabisyo at pwede nyo pong Mabasa basahin ulit. yan. Lalong-lalo na kung kayo po ay naka-internet.org by Facebook natin sa atin ang Talk and Text. Dahil sa libreng internet sa cellphone. Alam niyo po, libreng internet. So, ibig sabihin, pwede ka na maging updated sa mga latest happenings at latest na mga balita. Meron pang libreng Facebook. Paano ang gagawin ng mga katropa natin? Simple lamang. I-text nyo, internet At isa mo lang yan sa 9999 para sa libreng internet access. Siyempre, yan ang internet.org by Facebook natin ng Talk and Text. Araw-araw, panalo! Thank you, Mahiwagang Burnay! Salamat sa isa na namang napakagandang kwento na hatid mo sa amin ngayong araw na ito. Hanggang alas 12, patuloy tayong magkakasama-sama dito sa Love Radio Manila. Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Liala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!